Tumataas po ang percentage ng uh, mga Pilipino, ng ating mga kabayan, ang gusto nilang bumalik tayo sa ICC. Ang ibig sabihin dito, tayo ay bumalik as member ng ICC. Wow! 59% sa survey po ng Octa Research Group. Uh, nationwide po yan, 1,200 yung kanilang naso-survey on the spot. Wala sa mga mamayang Pilipino, ay gano'n ang kataas. Kung yung mga gunita, tayo po ay umalis sa ICC as member noong 2019 under President Mar, uh, Duterte. So, dahil nga ho sa maraming mga issue naglabasan, may mga taong ayaw na tayong bumalik dyan, eh ngayon sa survey, inuulit ko, 59% na Pilipino gusto na tayong bumalik at 53% naman ang pabor na papasukin na ang ICC. Magkaiba po 'yan eh. Yung una, yung 53% pabor sila na payagang mag-imbestiga ang ICC sa mga human rights violation dito sa ating bansa sa nakaraang administration. Yung 59 naman Paborang Pilipino 59% na tayo bumalik as member. So magkaiba po 'yan. Eh ngayon pong March, next month may, ba may lalabas po na bagong result ng survey ayon kay Dr. Uh, uh, Guido David ng Octo uh, ng Octa Research. Ongoing na 'yung kailang survey uh, ulit. At may next month lalabas 'yung result nito. Ayon natin pangunahan. So, ito yung isong muli na namang mat-challenge tayo lahat at lalo ng ating gobyerno kasi pag tumaas na tumaas ang percentage ng mga Pilipino na pabor na tayo ay muling bumalik sa ICC, International Criminal Court, aba ay baka mapilitan ng gobyerno tayo bumalik. Yun ay para maging member. Pero yung doon naman sa pagtumaas din ng percentage ng tayo na papasukin ng gobyerno ang investigasyon, ay ibang iso naman yan. Kasi nga po eh, dahil until now or mula nung pagpasok ng bagong taon, marami pong batikos na ginawa ng mga Duterte sa administrasyon. Ayaw na galit ang tao. Actually, ayaw na nga nilang pag-usapan. Sabi nga nila eh, huwag na natin pansinin yung mga yan. Suportahan na lang natin si Pangulong Marcos sa kung ano ang kanyang ginagawa. At yan naman ang lagi natin sinasabi sa aking mga channel dito sa... MA Pinoy TV at Mike Abi Opinions. Talaga hong nakapokus tayo doon. Tulungan natin ang ating gobyerno. Nasa tamang direksyon ang mga programa. Ayaw lang tanggapin ng mga anti-Marcos, anti-government. Wala na tayong magagawa sa mga yan. Kakaunti po yan. Hindi, hindi masyadong marami yan. Yung mga nagpapakalat ng na mga fake news, paninira sa gobyerno, kakaunti po yan. Una-una, hmm? hindi naman sila lihitimong oposisyon. Ang lihitimong oposisyon ay yung Liberal Party yung piglawan. Pero mas maganda ang kailang ginagawa kasi hindi sila na personal. Sa kanila, issue lang. Kung maganda ang programa ng gobyerno, hindi nila binabatikos. Pag nakita nilang may kaunting problema, merong nakikita silang hindi dapat, kanila sinasabi kung ano ang dapat gawin. Or sinasabi nilang mali sa kailang argumentong matino. Hindi katulad po ng mga Duterte supporters, wala nang nakitang katinuan sa gobyerno. Parang lahat na lang ginagawa ng ating Pangulo mali sa kanila at ang kailang pinapahalagahan ay yung Duterte. Eh wala naman ho ng authority yun. Tapos na ang term ni Duterte, di ba? Hindi sila makamubon until now. Kaya, mabuti pa yung Pink Lawan, Liberal Party, yung kanilang pagiging oposisyon, constructive. Yun ang tama. Ha? Hindi naman pwede yung opposition oposisyon ka, puro oposisyon ka na lang. Kalukuhan yun. Kasi sabi ng mga DDS vlogger, kaya nga daw tinawag na oposisyon para oposisyon. Ay eh, hindi po niyo naintindihan. Hindi naman kasi kayo taga-media kasi. Sa lihitin mo media, magtanong kayo, ano ba ang tama? Yung lihitin mo opposition constructive ang dating, o yung oposisyon walang ginawa kung hindi puro negative. Hindi po oposisyon yun. Destabilize. Panggugulo ang ginagawa ng ganun. Panggugulo ang ginagawa ng fake news at lahat ay negatibo. Walang nakitang kabutihan ng gobyerno. Yan ay panggugulo na. Yun pong nakakakita ng mali at nakakakita ng tama, yun po yung uh, tamang oposisyon. Yun ang kailangan ng demokrasyang bansa. Tamang oposisyon. Pag nakakikita sila ng bagay na hindi sa tingin nila hindi tama, pupunahin nila. Pag nakakita naman ng nakita ng okay ito, sususugan pa nila. Yun ang demokrasyang kailangan natin. Ayun po. Eh, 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 iba po ang galaw. Ako, vlogger din po ako eh. Alam ko yung trabaho ng ng totoong oposisyon ng lehitimong media kaysa sa mga vlogger. Kaya ako maingat ho ako sa pagbablog kasi meron ho talagang hindi ho lahat ng iso dyan ay pwede kasi ho may iba, iba talaga. Ang, uh, ang, ang media kasi member ng poor state di ba? Executive Department, Judicial Legislation, di ba? Mga, mga mabatas yun. Poor state ay yung mass media. Yan ang tulay ng communication. Pag maganda ang ginagawa, tulungan ang gobyerno. Pag mayroong mga kapuna-puna, may mga bagay na dapat i-correct, tatalakayin din ng media. Yan ang totoong media. Hindi ko katulad ng ibang mga vlogger na puro negative na lang kasi sila ay kasama ng mga nanggugulo sa gobyerno. Ay ako po at ang aking mga channel dito sa social media, hindi tayo ganun. Kasi tayo ay nakatutok pa rin sa kabutihang ginagawa ng gobyerno at kung anong kalagayan ng gobyerno. Dahil ang gobyerno ay mamamayang Pilipino. Kaya dapat nating Uh, suportahan ang galaw ng Pangulong Marcos tungkol sa pagpapalakas ng ekonomiya at seguridad pagkain at marami pang iba. Hmm? Yun, ang kailangan natin. Hmm? Hindi 'yung puro negative, 'yung puro negative, may mga sariling agenda lang 'yan. Ah, Yan po ay panggugulo. Pag masadong negatibo, wala kang nakitang positive sa kanila, panggugulo na 'yon. Huwag natin tangkilikin 'yan, ano ba? tayo, iba na ngayon ang galaw. Matatalino na ngayon ang mga Pilipino. Ah, matindi po ang technology ngayon. Social media. Kaya huwag masado magpapaniwala sa lahat. Inuulit ko, yung lahat ay paninira personal, walang nakitang tama, puro negative yan, ay panggugulo na. Hindi na po yan information. Panggugulo, pagsasabotahe, paninira dahil meron silang mga interes lamang. Ayan. Ingatan po niyo, marami yan. Kaya nakita nyo sino ba yung merong vlogger katatakot na ang mga kaso ngayon kasi puro paninira lang eh. Puro chismis lang eh. Kung magsalita, akala mo nakita niya. Ay nako, eh wala ho yan. Alam mo, ang social media at media, hindi yan korte. Kaya hindi nila madala sa korte. Dati ko na sinabi yung kailang mga allegation, ng kailang mga bintang, kasi alam nila wala yun. Fake news yun. Kaya alam nila garbage yun. Pag nagdating ng korte, wala yun. Hindi yung papa. Sa prosecutor pa lang, garbage na yung kailang mga allegation. Kasi hindi ho totoo yun. Kaya ginagamit nilang social media kasi dyan, ah, hindi naman korte. Puro bintang lang. Ayaw-ayaw nang inaabot. Kaliwat kanan ng demanda. Yun po yun. Cybercrime law ay iiral sa mga fake news, paninira. Ah, yun ang inyong kakaharapin. Ah, ay, hindi naman ako nagkulang. Matagal ko na sinabi, kung mayroong ibigay sa kayo, dalhin sa korte. Rule of law, due process. Inuulit ko, hindi ang hindi sa social media. Dalang media, ang social media, hindi ang korte. Wala kang katarong ang makukuha dyan. Ang kailangan sa social media, makabuluhang pagtalakay na totoo. Hindi yung paninira lang. Ayan. Or chismis lang yan. Ha? Ah? Eh, kaya lang, magawa. Mga Pilipino yung iba, mahilig sa chismis eh. Hindi po pwede. Ang katotohanan ang importante para gumanda ang buhay.